Pero kamon, tagal na yan puno na yan. Maganda yung bukas pag nilandscape yan. Talaga namin ang progress yan eh. Ganda yan. Uy, mahal yan. Alam mo ba kung bibili ka ng maliit pa lang? Sa amin, Hindi pa natatanim. nakakabinta ang pamangkin ko yan ng mahigit 10,000. Mm. Oo, mahal kasi yan eh. Oo, pag mahal nga. Kailangan ka kulang lang sa alaga. Kailangan kasi yan, alaga mo yan. Lalo na pag Pasko, maganda kabitan ng Christmas tree. Tutok na Christmas tutok light dapat. yan. Oo. Wala yan, nung araw, wala yan mga puno yan dyan.